Natin ang ating Lola Dear mga palangga kung ano ang mga Tagalog sa mga salita. Kapag sabihan natin na mga unta, Kain na tayo. galing. Kain na tayo. Yung dagom sa ato agitahi, mananahi tayo, dagom tawag sa atin, di ba? Dagim. Dagim Dagim ang... sa Tagalog. Oo. Dagim. So, palitan mo na lang yung O ng I. Dagim pala. How about yung yung ice ba? Sa malamig. Sa malamig. Snow. Snow. Malamig. Snow. Snow. Yung nasa nasa ibang bansa. Oh, Snow. galing pala ang ice, no? Ay, snow. How about yung Lolader? Ano? Yung utan. Kinakaon na to dire. Kain natin, utan. Utin. Utin. Kain tayo ng utin. Uy, taro niya, Lula. Utin.